Maligayang pagbabalik sa Ry Movie Recaps. Narito na naman tayo para sa isa na naman kapanapanabot na pelikulang pinamagatang The Pool na naipalabas noong 2018. Ito ay patungkol sa magkasintahan na natrap sa loob ng walang tubig na swimming pool. Kaya't ano pa ba ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax, love you. Nagsimula ang pelikula nang ipakita ang lalaking si Day na nagkaroon ng malay sa isang swimming pool na walang tubig. Doon nga ay pinakitang sugatan ito at nang kanyang tingnan ang sa may paanan niya ay may buwaya na umaatake sa kanya. Dahil nga doon ay napasigaw siya habang sinisipa niya ang ulo nito at dinagtagal ay binitawan naman ng buwaya ang pagkakakagat nito. Nang makatakas na siya ay kinuha niya ang isang balde at ginamit ito para hampasin ang ulo ng buwaya. Sa kabilang banda naman ay may isang aso na tumatahol habang napapanood niya ang nangyayari. At maya-maya pa nga ay umalis na ang buwaya. At nang lumayo ang kamera ay nakita natin na natrap siya sa loob ng isang malalim na swimming pool. 6 na araw bago nangyari iyon ay makikita natin na ang pool na iyon ay napupuno pa ng tubig. Doon nga ay ipinakita siya na tumutulong sa isang photoshoot na gaganapin sa nasabing pool. At doon nga ay pinakitang may nilubog silang isang sofa at ang model na naka-makeup ng parang clown ay nag-post doon para sa pictorial. At nung gabing yun ay makikita din natin ang girlfriend ni Day na si Koy Dola Dala, ang aso nito na si Lucky. Iyon nga ay dahil gagamitin daw nila si Lucky para maging prop sa nasabing photoshoot. Maya-maya ay pumunta si Day sa isang sulok at nagturok ng isang insulin shot dahil sa isa siyang diabetic. Sinundan naman siya ni Koy at pabiro naman na sinabihan siya nito na buntis siya. At doon nga ay pinapunta na nila ang aso sa pool. At sa sumunod na eksena nga ay natapos na sila sa kanilang photoshoot. Kinabukasan ay naroon muli si Day kasama si Lucky sa swimming pool. Naroon siya para linisin ang mga kalat nila. At para na din isarado ito dahil sa wala naman ang gagamit ng pool. Pero bago pa man simulan ang paglilinis ay naisip ni Day na magpalutang-lutang muna sa pool. Maya-maya ay pinakita na nga ang kaibigan niya na si Mayom na siya ring supervisor ng nasabing pool. Doon nga ay sinabihan niya si Day na pupunta siya sa ibang lugar sa loob ng 3 buwan. Di kalaunan ay makikita natin na naion na ni Mayom ang drain ng swimming pool at sumunod nun ay tinali niya si Lucky sa isang bakal doon. Binalaan nito si Day na kailangan na niyang umalis doon bago pa man kumonti ang tubig. Pero bago pa man makaalis ito ay sinabihan siya ni Day na orderan siya ng pizza. Sa sumunod na ngang eksena ay nakita nating biglang nagising si Day dahil sa tahol ni Lucky at di niya namalaya na nakatulog pala siya. Dahil doon ay nang tinangkanan niyang umahan ay hindi na niya maabot ito dahilan para matrap siya doon. Sinubukan niya ng husto na makaahon pero hindi talaga niya magawa. Dahil pa nga doon ay natuklap ang isa niyang kuko. Naisip naman niyang kunin ang floaty para makatulong sa pag-akyat pero hindi pa din niya magawa. Nagsisisigaw siya doon pero makikita natin na walang kahit isang tao ang naroon. Maya-maya ay nakita na nga natin na tinatawagan ni Koy ang cellphone niya at nag-vibrate ito dahilan para umurong ito. Habang hinahantay niyang malaglag ang phone ay napansin niya na nadulas si Lucky at mahuhulog ito sa pool. Nagmadali si Day na lumangoy para tulungan si Lucky na makaakyat. Pero nang balikan niya ang cellphone ay nakita niya na nakalambitin na lang ito habang nakasaksak dito ang charger niya. Bumaba pa lalo ang tubig dahilan para hindi niya maabot ang nakalambitin na phone. Nang tinatangka niyang abutin ito ay bigla na lang itong nahulog at lumublob sa tubig. Dahil nga doon ay nasira ito at hindi na bumubukas. Doon nga ay naisip niya na tatakpan niya ang drain para bumagal ang pagbaba ng tubig. Sa kabilang banda naman ay may isang pizza delivery ang dumating pero walang tao sa lugar. Doon nga ay naisipan na lang niyang iwan ang pizza doon at umalis. Samantalang pinakita naman si Day na nasa ilalim pa rin ng tubig at na-stuck ito doon dahil nga sa naipit ang belt niya sa drain na doon. Pero bago pa man makaahon sa tubig ni Day ay nagawa na ngang makaalis ng delivery man. At dahil nga doon ay naisip niya na baka mamaya-maya ay may dumating para hanapin siya. Kaya hindi niya namalaya na nakatulog ulit siya. Maya-maya pa nga ay dumating doon si Koy at di niya napansin na bumaba na ang water level nito. Umakyat siya sa isang platform at nang tatangkain na niyang tumalon ay nagising si Day at binalaan si Koy na wag ituloy. Pero dahil sa nagulat si Koy ay bigla siyang na-outbalance at bumagok ang ulo niya sa platform bago mawala ng malay at malaglag sa pool. Agad naman lumapit si Day at napansin niya na nawalan nga ng malay ang girlfriend niya. Doon nga ay pinahiga niya ito sa floaty at kinuha naman niya ang tinakip niya sa drain para gamitin ito na pampigil sa dugo. At gamabi na nga sa lugar na yon at papaubos na din ang laman na tubig ng pool. Maya-maya nga ay napansin niya na malala ang sugat ni Koy. Di kalaunan ay narinig niya na tahol ng tahol ang aso, yun pala ay dahil sa nakakita ito ng buwaya at papalapit ito sa kanya. Pero hindi naman nagawa ng buwaya na makalapit. Sa halip ay nakatapak ito ng tubo dahilan parang gamulong ito at aksidenteng malaglag din sa pool. At sa pagkakataon na nga na yun ay kasama na nila ang buwaya doon. Kinaumagahan ay makikita na hindi natulog si Day dahil sa binantayan niyang mabuti ang girlfriend at dahil na rin baka bigla silang atakihin ng buwaya. Wala pa ring malay si Koy ng mga panahon na iyon. At aksidenteng nakita niya ang isang pregnancy test sa bulsa nito. Ibig sabihin ay totoo nga na buntis siya at hindi yun biro lang. Nung mga oras ding iyon ay napansin ni Day na may isang duct tape sa bunganga ng buwaya. Nilapitan niya ito at kinuha ito. Ginamit niya ang duct tape at ang kabiraso ng robe niya para maitali ang sugat ni Koy at para na din mapahinto ang pagdudugo. Doon nga ay pinakita na naglagay din siya ng isang baldeng tubig bago madrain ng husto ang pool para may magamit sila na maiinom. Naisip naman niya na buksan ang takip ng drain para tignan kung may madadaanan ba sila kung tatakas sila gamit yun. Pero nang binalikan niya si Koy para tignan ang kalagayan nito ay paimpleng pumasok sa drain ang nasabing buwaya. Doon nga ay naghintay siya ng napakahabang oras para lumabas ang buwaya pero nabigo siya. Dahil nga doon ay sumugal na siya at pinasok na ang drain. Sa kanyang pagsuyod sa mga daanan ay nakita niya na may isang lagusan palabas pero ang problema ay nakalock ito. Pero habang naroon siya ay nakita naman natin na lumabas na ang buwaya at dahan-daang nilalapitan si Koy. Mabuti na lang ay mabilis na nakalabas din si Day at nagawa niyang maligtas si Koy sa pamamagitan ng paghila niya sa buntot ng buwaya. Di kalaunan ay bumalik na ang malay ni Koy at doon nga ay naririnig niya na binabanggit nito ang pangalan niya. Kinagabihan ay pinakita na nagpapahinga si Koy sa sofa. At napansin naman ni Day na kumakain si Lucky ng pizza. Inutusan niya ang aso na ihagis ang carton ng pizza at nagawa naman ito ni Lucky. Doon nga ay nakakain na din ang dalawa makalipas ang 3 araw. Sa ika-4 na araw nila doon ay naubos na ang isang baldeng tubig nila. At dahil doon ay nawalan siya ng malay at natamba. Pagkagising niya ay gabi na at nakita niya na binabantayan siya ni Koy doon. Habang nagpapahinga ang dalawa sa sofa ay tinanong niya si Koy kung hindi ba siya inatake ng buwaya nung nawalan siya ng malay. Pero sinabi naman niya na hindi. At nang itlog lang ito sa buong araw. Maya-maya nga ay biglang bumuhos ang ulan at nakatulong naman ito sa kanila para makaipon ng maiinom nilang tubig. Kinabukasan ay habang natutulog pa sila ay dahan-daang lumapit ang buwaya sa kanila. Hindi nito napansin ang butas ng drain kaya nahulog ito doon. Nagising naman agad si Day at agad na tinulak papasok ang buwaya at sinarhan ito. Matapos nun ay sinubukan ng dalawa na gumawa ng apoy at nang makagawa na sila ay niluto nila ang itlog ng buwaya para kainin. Kinagabihan nga ay naisip nilang tungtungan ang sofa habang nakaangkas sa balikat si Koy pero hindi parent talaga nila magawang makaakyat. Dahil doon ay umupo na lang sila at nag-usap. Napag-usapan nila ang pagbubuntis ni Koy at nasabi ni Day na nais niyang ipalaglag ito. Dahil doon ay nasample siya nito. Kinabukasan nga ay naisipan nilang pakawalan ang buwaya. Nang makalabas na ito ay agad na pumasok doon si Koy samantalang pinuntahan naman ng buwaya ang mga itlog niya. At nang makita nito na basag na ang mga itlog niya ay sinugod nito si Day. Mabuti na lang ay nagawa niyang makababa bago pa man siya makagat. Habang nasa baba ay nag-iiba na ang pakiramdam ni Day dahil sa ilang araw na din siyang hindi nakakapagturok ng insulin shot. Nang silipin nila ang vent ay nakita nila na may isang insulin shot na nakapatong sa lamesa. Sinubukan naman ni Day na sungkitin iyon pero nalaglag ito at nabasag. Doon nga ay pinakita na nawawala na ng pag-asa ang dalawa dahil sa hindi nila alam kung papaano sila makakalabas. Maya-maya pa nga ay nakita nila na nasa sahig pala ang lalagyan niya ng insulin at aksidenteng nalaglag ito ni Mayom nang kunin nito ang bag. At doon nga ay tinurukan niya ang sarili at bumuti na muli ang kalagayan niya. Maya-maya pa nga ay napansin ng dalawa na may isang parachute na lumilipad-lipad malapit sa pool. Naisip naman ni Day na lumabas para humingi ng tulong. At tatakpan na lang nila ng drum ang butas para hindi mapuntahan ng buwaya si Koy. Pagkalabas niya ay nagulat siya nang makita na isa lang palang laruan ito. Di kalaunan ay umihip naman ang isang malakas na hangin dahilan para bumagsak ang isang barbed wire sa gilid ng pool. Sinubukan ni Day na umakyat gamit yon. Kahit na nasusugatan na ang kamay niya ay tiniis niya ito para makaakyat. Pero nang makakakapit na siya sa tuktok ay biglang kumalas ang tali at nalaglag muli siya sa ibaba ng pool. Dahilan para mabalian siya ng buto. Nang magising siya ay tinalian niya ng kahoy at duct tape ang nabali niyang buto. At sumunod nga nun ay nang magkamalay ulit siya ay nakita na niya na kinakagat ng buwaya ang kanyang paa. Nagawa naman niyang makatakas doon at dahil nga sa bali ng paa ay nagpahinga muna siya bago balikan si Koy. Kinagabihan ay nagsimula ng bumuhos ang ulan. At dahil nga sa nakaharang na drum ay walang madadaanan ng tubig para makalabas. Dahan-daang napupuno ng tubig ang lugar kung nasaan si Koy. Inampas-hampas niya ang drum para tawagin si Day. At narinig naman ito ni Day. Doon nga ay bumalik na siya sa tunnel pero naisipan niya na pumunta sa kabilang daanan at nakakita naman siya ng isa pang vent. Nang mabuksan niya ito ay labis niyang ikinalungkot dahil ang vent na iyon pala ay papunta lang sa kabilang pool. Ito ay tulad lang din ng kabilang pool. At walang pwedeng daanan para makalabas. Kinabukasan ay sumapit na sila sa ikapitong araw nila doon. May dalawang tao na nagpunta sa swimming pool at hinahanap ang laruan na mukhang parachute, pero hindi kita sila Day at Koy sa pool kung nasaan ang laruan. Bumaba nga ang dalawa sa pool gamit ang hagdan at kinuha ang laruan. Mabuti na lang at tulog ang buwaya sa mga oras na yon kaya hindi sila inatake nito. Narinig naman ni Day na may nag-uusap kaya nagmadali siyang bumalik sa kabila. Pero pagkarating niya doon ay wala na ang mga ito. Pero nakita naman niya na naiwan nila ang hagdan na ginamit nila. Bumuhos muli ang ulan at nang papunta na si Day sa hagdan ay inatake siya ng buwaya. Sa kabilang banda naman ay malapit ng mapuno ng tubig ang lugar ni Koy. At dahil doon ay nagsimula itong sumipol-sipol. Narinig naman ni Day iyon at nabuhayan siya ng loob para kalabanan ang buwaya. Nang papunta na siya sa hagdan ay bigla na lang gumulong ang pinagtalian ng hagdan dahilan para mahayla ito papataas. Dahil nga doon ay nawala na talaga ng pag-asa si Day dahil wala na ang tanging paraan para makalabas siya doon. Sa kabilang banda ay tuloy pa rin ang pagsipol ni Koy. At na-attract naman si Lucky sa ginagawang pagsipol nito. Dahil ang sipol na yun ay ang sipol na ginagamit nila para turuan ang aso. Sinubukang pigilan ni Day ang aso pero dahil nga sa inaakala nito na tinatawag siya ng amo niya ay tumalon ito pababa pero lumambitan lang siya sa gilid dahil sa nakatali nga siya. Doon nga ay nasaksihan ni Day na unti-unting namamatay si Lucky dahil sa nasasakal ito ng kanyang tali. Hanggang sa makita na lang niya na nawalan na ng buhay ang kawawang aso. Dahil sa galit ay nagawa na nga niyang mapatay ang buwaya sa pamamagitan ng pagsaksak sa ngalangalan nito ng isang mahabang tubo. Hindi pa halos makagalaw si Day dahil sa nangyari. Pero kailangan niyang makalabas dun para maligtas niya si Koy. Kumuha siya ng napakaraming lakas ng loob at ginawa ang bagay na hindi maiisip ni Oman. Kumapit siya sa bangkay ng kawawang aso at ginamit niya ito para magawa niyang makaakyat. At doon nga ay nagawa na niyang makalabas sa swimming pool sa loob ng 7 araw. Dali-dali siyang pumunta sa vent kung nasaan si Koy at nakita nga niya na punong-puno na ng tubig doon. Dali-dali nga siyang kumuha ng tubo at pilit na binubuksan ang vent kahit na halos wala na siyang lakas. Pero nagawa naman niyang mabuksan ito. At nang makuha niya ang katawan ni Koy ay inakala niyang patay na ito. Pero nang na-CPR niya ito ay nagawa niyang mailigtas ang girlfriend niya na si Koy. At sa huling eksena nga ay ipinakita na nagyakapan ang dalawa. Maraming salamat sa panonood.